Sa bayan ng San Telesforo, bawat fiesta ay parang pelikula. May perya, mga banderitas, mabangong inihaw, at isang entabladong may makukulay na ilaw. At tuwing ganitong okasyon, may isang pangalan na siguradong nagpapatawa at nagbabasag ng kaba sa puso ng mga tao. Iyon ay si Vice. Si Vice ay isang stand-up comedian na bakla, makwela, matalas magsalita, at hindi natatakot magbiro kahit sino pa ang audience. Kilala siya sa linya niyang, "Kung di ka marunong tumawa, hindi ko problema yon. Baka kasi totoo na ang mga biro ko." Gabi yon ng fiesta. Ang plaza ay punong-puno. Ang mga batay nakaupo sa semento. Ang mga manatanday nakaupo sa monoblock chairs. At ang mga magkasintahan ay magkayakap sa gilid. Sa gitna, nasa VIP row si Kapitan Ignacio. Matangkad, malapad ang balikat. Nakabarong pero may malamig na titig na para bang binabasa ka mula ulo hanggang paa. Pag-akyat ni Bay sa entablado, nagsimula na ang putukan ng biro. Lahat ay tawa ng tawa. Kahit ang ilang pulis sa gilid ay hindi mapigilang umisi. Hanggang sa dumating ang punchline na babago sa takbo ng gabi. "Ay nako mga kababayan, alam nyo ba, si Kapitan Ignacio, mahilig yan sa hilaw na karne." "Oo, karne ng baboy. Hindi yung kilawin ha, yung literal na hilaw. Minsan buhay pa nga eh. Parang vampire lang. Kaya nga protektado tayo eh." Tawanan, sigawan. Pero may ilan na natahimik. Ang mga lalaking nakaitim at nakasalamin sa gilid ng stage ay biglang nagkatitigan. Parang may natanggap na senyales. Si Kapitan, naangiti pa rin. Pero kumikislap ang mga mata sa ilaw ng entablado. At hindi yun normal na kislap. Pagkatapos ng show, tahimik ang pauwi ni Vice. Puno pa rin ng hangin ng amoy ng inihaw. Pero wala ni isang tricycle o aso sa daan. Parang biglang naglaho ang buhay sa paligid. Sa isang eskinita, narinig niya ang tunog ng mga kuko na humahagod sa yero. Bago pa siya makalingon, may isang nilalang na bumagsak mula sa bubong. Matangkad, nangingitim ang balat. Mahahaba ang kuko, pulang mata, at ngiting nagbubunyag ng matutulis na pangil. "Vice," garalgal nitong sabi, "hindi mo alam kung ano ang pinasok mo." Sumugod ito, mabilis na parang hangin. Pero si Vice, imbis na umatras, ay ngumiti at hinugot mula sa bulsa ang medalyon ng prespiko. Nagliwanag ang pula, dilaw, at berdeng bilog nito. Lang lumapat sa kanyang dibdib. Parang dumaloy ang kuryente sa kanyang mga ugat. Naging mainit ang balat niya. Parang bakal na pinapanday. Isang suntok lang. Pero ang tunog ay parang nabasag na hollow block. Napaatras ang halimaw. Duguan ang bibig. "Oy, sorry ah. Sanay ako manuntok ng ex-boyfriend na nangutang tapos biglang nawala." Biro ni Vice, habang hinahabol ang halimaw ng isa pang sipa. Pero bigla itong naglaho sa dilim. Iniwan si Vice na nakataas ang kamao. Sa isip niya, unang babala pa lang to. Alam kong marami pa sa inyo ang magbubunyag ng sarili. Ay, parang mga manliligaw ko lang noon. Sa bahay ni Vice, may isang kahon sa ilalim ang kanyang kama. Puno ng kakaibang gamit, mga itak na pilak, bala na may ukit ng krus, at bote ng langis na gawa sa dahon ng sambong at ng bawang. Ang medalyon ng prespiko ay pamanang iniwan ng kanyang yumaong tiyahin na isang manunugis ng mga halimaw, o sabihin na nating mga aswang. Sabi nito, ang pula ay nagbibigay ng lakas, ang dilaw ay nagpapabilis ng kilos,
at ang berde ay nagpapakunat ng balat na parang kalabaw. Pero babala rin ng tiyahin niya. Ang paggamit nito ay magdadala ng atensyon ng lahat ng nilalang sa dilim. Ngayon, malinaw na. Ang mga biro niya sa entablado ay hindi aksidente. Plano niya yon para mabunyag ang sikreto ni Kapitan Ignacio. Kinabukasan, kumalat ang tsismis. May mga malalaking aso raw na nakitang gumagala sa gabi. Pero si Vice, alam ang totoo. Mga alagad yun ni Kapitan. Mga aswang na nagbabalat kayong hayop. At madalas, bilang mga mamamayang nakikihalubilo. Nagplano siya ng isa pang comedy night. Pero ngayong gabi, bitag na ang entablado. Sa ilalim ng stage, naglatag siya ng asin, durog na bawang, at patak ng banal na langis. Nagtago rin siya ng 3 patalim na pilak at isang mahabang lubid na hinaluan ng hibla ng buntot ng pagi. Mabisang panali laban sa mga halimaw. Sumapit ang gabi. Puno ng tao ang plaza. Dumating si Kapitan Ignacio. Mas maangas pa kaysa dati. Nasa likuran niya ang mga bodyguard na pawang nakaitim at nakaitim na shades kahit gabi. Si Vice, nakatayo sa gitna ng stage. Ngumisi. Hay nako Kap, buti nandito ka. Sana wala ka pang dinner. Baka kasi may dala ka pang hilaw na baboy dyan eh. May tumawa. May napahawak sa dibdib sa kaba. Bigla, mula sa likod, may 2 lalaking tumalon sa stage. Ang balat nila'y nagsisimulang magbago. Naglalabasan ng matatalim na kuko. Mabilis na hinawakan ni Vice ang medalyon. Pumula ang gilid. Tumalon siya sa ere at bumulusok pababa ng isang malakas na sipa sa dibdib ng unang aswang. Pumutok ang ribcage nito at bumagsak sa gilid ng stage. Ang isa na may sinunggaban niya, pero naipit sa lubid na may buntot ng pagi. Napasigaw sa sakit at natunaw ang balat sa pagkakadikit. Dahil sa kaguluhan, tumayo si Kapitan Ignacio mula sa kanyang upuan. Dahan-dahan, nag-iba ang anyo niya. Tumubo ang mahahabang pangil. Pumangit ang muka. Naglabas ng pakpak na parang paniki. Mga kababayan, sigaw ni Vice. Ito ang leader nyo. Tignan nyo, aswang. Nagsigawan ng mga tao. May ilan na tumakbo, pero marami ang nanatili. Nanlaki ang mga mata sa nakikita. Dumipad si Kapitan at sumugod kay Vice. Sa unang sabayang banggaan, parang kumalabog ang buong stage. Hinampas ni Vice ng 2 suntok sa mukha ang Kapitan. Pero mabilis itong nakaiwas at sumipa pabalik. Tinamaan si Vice sa sikmura at napaatras. Muling sumugod ang Kapitan gamit ang matatalim na kuko. Pero bawat tira ay tinatabig ni Vice gamit ang itak na pilak. Sa isang malakas na atake, tinamaan ni Vice ang pakpak ng Kapitan. Pumutok ang balat at umagos ang maitim na dugo na amoy panis na karne. Ano Kap? Gigil na gigil ka na ba sa akin? Hindi mo ako matitikman no? Sigaw ni Vice. Sa huling yugto ng laban, sinunggaban ni Vice ang leeg ng Kapitan. Itinulak pababa at sunod-sunod na pinagsasasapok ang ulo nito. Tunog hollow block sa bawat tama hanggang sa bumagsak ang Kapitan. Nanginginig. Wala ng lakas. Biglang may dumating na 3 lalaki. May dalang galon ng gasolina. Isang babae ang sumigaw. Hindi na dapat mabuhay yan. Ang dami niyang kinain. Binuhusan nila ang katawan ng Kapitan ng gasolina. May nag-abot ng posporo kay Vice. Tumingin siya sa lahat. Ngumiti at sabay nagsabi. Sa comedy, punchline ng ending. Sa laban namin, apoy.
Itinapon niya ang palitong may sindi sa basang katawan ng kapitan. Sumiklab ang apoy. Sasabay ng hiyawan at sigawan ng mga tao. Ang amoy ng nasusunog na laman ay kumalat sa plaza. At sa gabing yun, natapos ang paghahari ng isang aswang sa San Telesforo. Pagbalik sa kanyang bahay, inilapag ni Vice ang medalyon sa altar. Alam niyang may malaki pang laban sa hinaharap. Dahil sa dilim ng kalye, isang anino ang nakatingin sa kanya. Nakangisi. May iba pa kaming kapitan at mas gutom sila. Ngumiti si Vice. Sabay hila ng isa pang bote ng langis mula sa kahon. Ay, game na to mga bakla. Makalipas ang 2 buwan mula nung sunugin si Kapitan Ignacio, bumalik ang katahimikan sa San Telesforo. Pero kay Vice, iyon ay katahimikang parang bagyong may paparating na mata. Gabi yun, nagpe-perform siya sa isang bar sa bayan. Masaya, tawanan, walang kaba. Hanggang sa dumating ang isang customer na nakaputi. Payat, mahaba ang buhok, at may kakaibang kintabang mata. Umupo ito sa harap, tahimik lang habang tinititigan si Vice. Kuya, parang crush mo ako Huwag kang ganyan, baka ma-inlove ka at di ka makauwi sa probinsya. Biro ni Vice. Ngumiti lang ang lalaki. Ngiting parang nanunuya. Nang matapos ang set, lumapit ito kay Vice at bumulong. Nag-iisa ka lang sa laban mo. Pero kami, marami. Bago pa makareact si Vice, biglang nabasag ang pinto ng bar. Pumasok ang 3 higanting lalaking may balat na parang kaliskis. Mahahaba ang kuko at mata na kulay dilaw. Halos mapatili ang mga tao. Mabilis na isinabit ni Vice ang medalyon ng prespiko sa leeg. Pulang liwanag, init na parang nagmumula sa ilalim ng balat. Ang unang halimaw ay sumugod gamit ang kanyang mga kuko. Yumuko si Vice, umikot, at sinipa ito sa tuhod. Nabali ang buto noon. Bago pa ito makasigaw, sinampal ni Vice ng kaliwa. Pero dahil sa lakas ng pulang enerhiya, sumama ang panga sa tama at kumaladkad sa sahig. Ang ikalawa ay sinunggaban siya mula sa likod. Dinakma ni Vice ang baso ng beer sa mesa. Pinukpok sa mukha ng halimaw. At gamit ang berdeng enerhiya ng medalyon, tinulak ito ng siko. Tumagos ang siko niya sa dibdib, parang bakal na bumutas ng kahoy. Ang ikatlo ay pinakamalaki. Mabilis ang mga kamao nito. Bawat suntok ay may tunog na parang pumapalo sa drum. Gumamit si Vice ng dilaw na enerhiya para bumilis. Umiwas, lumundag sa mesa, at tumalon pababa na may kasamang sipa sa batok ng aswang. Nagkalasog-lasog ang mga buto ng aswang sa lakas ng bagsak. Nang magmulat si Vice, wala na ang lalaking nakaputi. Pero naiwan sa mesa ang isang sobre na mayroong marka. Isang krus na baliktad na may mata sa gitna. Sa bahay, binuksan ni Vice ang sobre. May lamang mapa ng isang lumang sementeryo sa kabilang bayan at isang sulat. Dito kami nagtitipon. Dumating ka kung may tapang ka. Hindi yun pwedeng palampasin ni Vice. Pero alam niyang kung pupunta siya, hindi na simpleng laban yun. Ito ay pugad ng sindikato ng mga aswang. Sumapit ang gabi. Nasa sementeryo si Vice. Nakaitim, dala ang itak na pilak, lubid na may buntot ng pagi, at 3 bote ng langis na may basbas ng pare. Pagdating niya sa gitna, nakita niyang nakapila ang higit 10 nilalang, iba't ibang anyo. Mga aswang na parang paniki ang muka, mga tikbalang na nakayuko para magkasya sa puwang, mga taong hayop na may balat na parang bato. Sa gitna ng lahat ay isang babae, matangkad,
Maputla, nakapulang bestida, at may matang kasing pula ng dugo. Siya si Doña Sabel, pinuno ng sindikatong aswang. Ikaw ang pumatay kay Ignacio. Ngayon, titirahin ka namin habang buhay pa. Sambit ng Donya, na bakas ang galit at pagnanasang makapaghigante. Unang sumugod ang dalawang aswang. Bago pa makalapit, inihagis ni Vice ang bote ng langis. Pumutok ito at kumalat ang amoy ng sambong at luya. Umatras ang mga nilalang na parang nasunugan ng balat. Isinabit muli ni Vice ang medalyon. Ngayon, sabay na kumislap ang pula, dilaw at berde. Mabilis siya gaya ng hangin. Malakas parang truck at ang balat ay matibay na parang armor. Tumalon siya sa ere at pinagsalita ng sipa at suntok ang tatlong halimaw. Bawat tama ay may tunog ng pumutok na pakwan. Isang tikbalang ang sumugod at sinubukang durugin siya ng malaking kamay. Pero nahawakan ni Vice ang braso nito. Iniikot at sinaksak ng pilak na itak sa leeg. Pumutok ang dugo na amoy panis na dugo ng baboy. Tatlo pang nilalang ang humawak sa kanya. Pilit siyang hinahatak pabagsak. Ginamit ni Vice ang lubid na may buntot ng pagi. Inikot ito sa leeg ng isa at sabay hila. Naputol ang ulo. Gumulong sa lupa. Sa huli, si Doña Sabel na lang ang natira. Mabilis yun. Parang hindi sumasayad sa lupa ang mga paa. Lumipad yun sa ere. Bit-bit ang mahabang kuko na parang espada. Tinalo ni Vice ang bilis nito gamit ang dilaw na enerhiya. Sumalubong sa ere at sabay silang nagbanggaan sa gitna. Tunog-kulog ang bawat tama. Nagpalitan sila ng suntok, sipa at kagat. Si Doña Sabel ay nakatama sa pisngi ni Vice at nag-iwan ng sugat. Pero mabilis yung gumaling dahil sa berdeng enerhiya. Sa huli, naitulak ni Vice ang itak sa dibdib ni Doña Sabel. Para ito sa lahat ng kinain yung inosente, sabi niya, sabay tadyak pabagsak sa isang hukay. Pagkatapos noon, binuhusan niya ang hukay ng gasolina, sindi ng posporo, at nagliyab ang hukay. Ang hiyaw ni Doña Sabel ay umalingaw-ngaw hanggang sa maglaho sa usok. Habang papalayo si Vice, alam niyang hindi pa tapos yun. May mas malaki pang grupo at mas malakas. Pero ngayon, hawak niya na hindi lang ang medalyon, kundi ang tiwala ng mga tao na minsan nang nagkaisa para tapusin ang kasamaan. Ngumiti siya sa dilim. Sabay sabi, game na to mga bakla. Round 3, coming soon. Makalipas ang ilang buwan mula nang patumbahin ni Vice si Doña Sabel, kumalat ang balita sa mga bayan na may baklang manunugis na pumapatay ng mga aswang. Pero sa isang probinsya, sa hilagang dulo ng Luzon, may kakaibang pangyayari. Nawawala ang mga mamamayan, buo-buo, pati mga bata. At bawat nakakakita ay natutunaw na parang kandila sa takot. Dumating sa kanya ang isang liham mula sa isang pare. Ang buong San Roque ay hawak na ng mga aswang. Lahat ng opisyal ng bayan, pati mayor, ay isa sa kanila. Wala nang lumalabas na buhay. Kung may natitira pang pag-asa, ikaw yun. Pumasok si Vice sa San Roque sa ilalim ng ulan. Tahimik ang buong bayan. Lahat ng bahay ay may saradong bintana. At sa dilim, may mga matang kumikislap. Sa gitna ng bayan, sa lumang munisipyo, may pulutong ng mga halimaw. Hindi lang aswang, kundi mga sigbin na nakabaliktad maglakad. Mga mambabarang na may daladalang garapon ng uod. Mga taong pusa na may matutulis ng ngipin. Sa harap nila ay si Mayor Armando Reyes. Matikas, nakaitim na Amerikana. Pero ang balat ay parang yari sa balat ng ahas.
Ikaw ang tinatawag nilang Reyna ng Mike? Malalim niyang sabi. Pero ngayong gabi, ikaw ang magiging hapunan namin. Isinabit ni Vice ang medalyon ng Trespico. Mula sa unang pagliwanag, ramdam niya na mas matindi ang enerhiya. Parang pinagsamang galit ng lahat ng napatay niyang halimaw. Unang sumugod ang mga sigbin. Mabilis sila dahil sa hubog ng mga paa. Lumundag si Vice. Ginamit ang dilaw na enerhiya para tumakbo sa dingding ng munisipyo. At mula sa itaas, bumagsak siya pababa. 2 sigbin ang nadurog sa ilalim ng kanyang paglanding. Sinunggaban siya ng isang taong pusa. Inikot ni Vice ang lubid na may buntot ng pagi sa leeg nito at hinila hanggang sa maputol ang ulo. Pumutok ang dugo na amoy malansang pawis at bulok na isda. Sa loob, mas masahol. Ang sahig ay puno ng buto at bungo ng mga tao. Ang kisame ay may nakasabit na bangkay, parang palamuti. May 10 mambabarang na sabay-sabay nagpakawala ng mga uod at alupihan. Tumalon si Bay sa gitna nila. Hinugot ang 2 itak na pilak at paikot na pinutol ang mga braso at ulo ng mga mambabarang. Ang berdeng enerhiya ng medalyon ay nagbigay sa kanya ng proteksyon laban sa agat at lason. Sa trono ng munisipyo, nakatayo si Mayor Reyes. Sa isang iglap, nagbago ang anyo niya. Naging dambuhalang halimo na may katawan ng tao, ulo ng ahas, at 2 pakpak na parang sa paniki. Lumipad yun pababa at sinunggaban si Vice. Ang unang banggaan nila ay parang pagsalpok ng 2 truck. Nabiyak ang sahig. Tinadyakan ni Vice ang dibdib ng mayor, pero sinalo siya at inihagi sa pader. Bumaon siya hanggang balikat. Bago pa siya masugatan, nagpalit siya sa dilaw na enerhiya. Lumundag at sinaksak ang pakpak ng mayor gamit ang itak. Sumirit ang itim na dugo noon. Nagpalitan sila ng suntok at kagat. Isang kagat sa balikat ang halos pumunit ng laman ni Vice. Pero tinakpan niya yun ng palad at sinuntok ang mukha ng mayor nang sunod-sunod hanggang sa mabali ang panga nito. Habang nagpapatayan sila, unti-unting dumating ang mga tao. Mga nagtagong mamamayan na may dalang gulok, patalim at bote ng gasolina. Nakita nila mismo ang tunay na anyo ng mayor. "Patayin na to! Huwag kayong maawa dyan!" Sigaw ng isang matanda. Pinagtulong-tulungan nilang sugurin ng mga natitirang halimaw, habang si Vice ay patuloy na binubugbog ang mayor. Sa huli, nadala niya ito sa gitna ng plaza, duguan at wala ng pakpak. Binuhusan ito ng gasolina ng mga mamamayan. Humalo ang amoy ng krudo sa hangin. May nag-abot ng posporo kay Vice. Tinitigan niya ang halimaw na dati kinatatakutan ng buong bayan. "Ito ang huling punchline," sabi niya. Sabay sindi ng palito sa posporo at init siya sa katawan ng mayor. Sumiklab ang apoy at ang hiyaw ng halimaw ay umugong hanggang sa bumagsak ito at maging abo. Lahat ay nagsigawan dahil sa tagumpay. Kinabukasan, ang San Roque ay muling bumalik sa katahimikan. Pero kay Vice, tapos na ang misyon. Wala na ang sindikato. Tinanggal niya ang medalyon at inilibing sa ilalim ng simbahan para hindi na muling magamit. Lumayo siya sa bayan. Dala ang alaala ng lahat ng laban. At sa huling sulyap, ngumiti siya. Kung may susunod mang halimaw, sana handa siyang tumawa sa mga biro ko bago ko siya durugin.